Good morning guys. Ano na, alas 12 na guys. Nagising ako 10:30 kasi late na ako natulog or umuwi kagabi. Kaninang umaga na ako nakauwi sa caravan. And yung mga bata, nandun na sila sa skate park. And meron pa lang i-insert na kuha ni dyan sa skate park. Ang galing ni Holly. Basta ipakita ko na, i-insert ko na lang. Dito pala ako sa bahay kasi magluluto ako ng caldereta. Yan yung dinner namin tonight. Nag-ano na ako dyan ng patatas, nagsusutay. And alam nyo ba, kailangan ko na mag-delete ng mga photos or video o kaya i-transfer ko siya sa external hard drive. I-transfer ko muna sa computer tapos ilagay sa external hard drive. Kasi meron na lang ako guys na 5 gigabytes dito. 1 terabyte to yung space dito sa phone. Meron na lang akong 5 gigabytes. So, hindi na to guys. Hindi na to makakapag-vlog. Ito kasi yung ginagamit ko ngayon na pang-vlogging. Kasi yung aking camera, andun lang siya kasi puno din lahat ng SD card. Kasi kailangan ko na talagang paspasan ang pag-i-edit guys para ma-clear ko na yung mga SD card. And ito yung ginagamit natin, yung phone. Kaya hindi ako masyadong nakakapag-vlog ng mahaba kasi tinitipid ko yung ating space dito guys. So, basta ayan, update ko kayo. Nagluluto ako dito. And yung naiwan kong trabaho sa aking live selling, hindi ko pa siya ginagalaw since nung iniwan ko kagabi. Kasi I need to cook and magsha-shower din ako. Andito sila. Andiyan pa rin sila sa lapag. Yan. Yan yung binuksan kong bagong box na galing sa Pinas. Yan. Excited ako dito. May mga parating pa. Meron pa tayong 2 box na parating. Ayan yung chili, garlic, onion, and garlic yung regular. Tas, ayan yung ginagamit ko sa book namin ni Holly. And ayan yung pabango ng Rex na ang bango-bango. And yung perfume dessert. Parating nito yung malalaking size. For now, yung ano lang to, yung 10 ml. Hindi ko to ibibenta kasi ito yung parang sample ko na pag-explain ko anong scent ng perfume. Pero kung gusto nyo, pwede rin tayo mag-order ng ganyan. And yeah, ayusin ko yan mamaya pag nakaluto na ako, nakaligo, and mag-e-edit din ako para may vlog ulit tayo. May vlog tayo ngayon guys, and yung edit kong vlog today is para bukas. Para may vlog tayo araw-araw. Kung hindi man every other day kasi yung internet namin guys, hindi ganun kalakas. Okay, balik na ako sa aking kusina. So, ayan na yung beef na sauté ko na. Ito, na-fry ko na pala yung ating patatas tsaka carrots. Ngayon, nagsusutay na tayong onion tsaka mamaya may ilalagay sa yung garlic. And dito, naisipan kong mag-apple crumble, guys. May hiniwan akong apple. Ito, gagawa ko ng dessert, apple crumble. Ayan, nahiwa ko na rin siya. Ito na yung ating pinapalambot na apple. Nagagawin natin apple crumble. And ito yung ating caldereta. Pinapalambot ko din. Ang bilis ng oras. Alas 2 na, guys. Alas 2 na. So, ayan na yung ating apple. Wala pa yung crust niya. Dito siya, gagawin ko pa lang. I-mix ko lang to. Pipisain yung mga butter na yan na maging crumble sa flour. Ganyan. Relaxing to guys. Yung caldereta ko, pinapalambot na lang yun. Tapos sasayin pa pala akong kanin. Ayan, tapos ko na siyang i-mix. Gamit ang aking mga daliri, kamay. Ayan, ilalagay lang natin yan sa top, tapos ipipake. Ayun na. Para may dessert tayo mamaya. Ice cream na lang ang kulang. Hindi alam ni Jan na gumagawa ako ng dessert. Alam niya, caldereta lang. So, i-surprise ko siya. Pero, kailangan ko siyang tawagan kasi wala tayong ice cream. Kailangan niyang bumili ng ice cream. Surprise ko sana, kaso wala na pala kaming ice cream dito. So, tawagan ko siya para bumili ng ice cream. So, hindi na to surprise. Okay. Bibake lang naman to na 45 minutes. Damihan natin itong crumbs.
Alas 4 na guys, and naligo na ako. Plinansya ko na yung buhok ko. Hindi ko binasa yung buhok kasi binasa ko siya kahapon. And eto, hindi ko rin binasa kasi hindi siya pwedeng basahin for 24 hours. And yung mukha ko medyo ma-update. Kasi gumagamit ako ng yung Peel and Glow ng AE Lux Skin. So, pang 5 araw ko na ata ngayon or 6. So, yan. Kaya medyo maano siya. Namumula siya and medyo stingy. But anyway, luto na yung ating apple crumble. Tapos yung kanin na isa. Yung first kong niluto, ayan na. Dalawang beses ako nagluto ng sinaing. Tama ba? 2 beses ako nagsaing. Kasi, nandun sila Auntie Mel tsaka si Uncle Jay. So, ang isang rice cooker na malit ko dito, hindi kasya yung kay Kuya. Kay Kuya lang yun. So, 2 beses tayo nagsaing. And ito yung ating ulam. So, ito yung ating caldereta. And yung ating dessert. Dito yung dessert natin. Oh, oops. Ayan. Luto na rin yan. Tingnan na. And tinawagan ko na si Jan. Sabi ko may surprise ako sa'yo. And ang saya niya, ayan, medyo ano siya, brown na, and yung sauce, ayan, lumalabas na may langaw akong naririnig. And bumili na si Jan ng ice cream tsaka cream. Alam mo yun, si Jan cream. So, dyan lang muna yan para mainit siya. So, hindi pa ako, tapos may ginagawa ko yung pricing ng ating mga bagong dating na products, pero hindi pa ako tapos guys. Yung mga products nandun pa rin kung saan yung nakita, nasa lapag pa din siya. Ang haba na ng buhok ko, ayaw to ni dyan paputulan. Nandito pa rin sila kung paano ko sila iniwang kaninang madaling araw. And merong mga na ano guys, ayan, na damage. Wala tong walang nag-leak dito sa box na to, pero na ano siya, nalasog-lasog. And eto, na empty to guys. Wala na tong laman. Ayan. Nag-leak siya. E naubos yung kanyang laman. And ang kasama nito, kasi parang by group siya. So yung kagrupo nito, kung sino yung katabi niya, yun yung parang na-damage yung box. Pero walang natapon na perfume. Walang natapon na perfume. Na ano lang siya, yung parang nabasa siya ng very, ayan, nabasa siya, ayan, parang ganyan yung itsura niya, dapat ganito siya, dapat ganyan siya, pero naging ganito, yung pababa niyang, ganyan ang itsura. So, I don't know, hopefully mabenta natin, or ibenta ko na siya pa isa-isang ganyan, para walang box. And eto, lumabas din yung product niya, naka sila guys, naka bubble wrap ang mga yan. Ayan, pati eto, natapon din yung laman nyo. Wala na rin tong laman. Naka-bubble wrap din yan. And yan, mga naka-bubble wrap. Kasi yung mga bubble. Ayan, mga naka-bubble wrap yung mga ano natin, mga bottles. And, yun, nasa box sila. Mayroon silang maliit na box. Nasa yung maliit? Andito. Nakalagay dito yung mga bote na para yung mga gourmet. Diyan sila nakalagay. Kaya yan yung mga nadami. Ito pa pala. Ito naman, hindi to basa. Na-UP lang talaga siya. Na-UP. And same dito. Na-UP din. Hindi siya basa. Ang basa lang naman is yung box. Tapos, ito nga, na-dislocate. Nag-discoloration na yung kulay ng kanyang pangalan dyan. Ayan, oh. Na dapat ganito. Ganyan siya dapat kaganda. So, yeah, siguro ibenta natin by bottle na lang. And yan. Yung first box din, meron din na damage, pero hindi ganito karami. Yung ano lang, yeah, hindi naman. Kasi yung mga brushes lang naman, pero akin naman yun. And eto yung Tivian. Gusto ko siyang gamitin yung isa dito. Iba-ibang shade nito. Meron pang parating na sa isang box. Tapos, ito yung primer. Ito master, ano daw to guys. The Ultimate Skin Master Foundation. So, excited ako dito. So, yan. So, baka mamaya gawin ko yan.
Tinatapos ko lang. Hindi pa ako matapos sa pricing kasi ang dami niyan guys. So, iniisa-isa ko. Balik na ako doon sa aking ginagawa. Then, punta na tayo sa sa bay. Kasi pakakain natin yung mga alaga natin. And, ito yung aking Berry Glow. Kanina uminom ako ng Lux Slim yung 4 season. So, yun yung umaga ko. Tapos, nag-take na rin ako yung aking Lux Skin. Beauty Talks. So, gawin ko na yung aking homework. Na ako sa shed. From the library and I was watching 1, 2. Look at your eyes. I know. I got sunscreen now. I got some. What did you do? Friend sunscreen. I went like that and then it got my eye. Why does it say 6? Don't open. Oh no. Is that the surprise? Yeah. What about now? And I was watching. I finished one and I still have to She go said to the jelly next ice one. cream. I She just actually needed- did make it. And I did. She did. And Did you? I'm half done. Alright. And I'm gonna watch it tonight. What's that now getting? Yeah, getting spoon. How many So, say? ayan yung... Can I say? Ayaw nilang buksan para mainit pa. Check, you don't sleep. Nag-ano siya, nag-ano yung mga bata. How's your sleeping slide? You're letting the hot air. How's your sleeping slide? Sleep, ha? Was good? With friends? What, friends? Yeah. Sabi ko sa kanya, kasi nung nagluluto tayo, no, alas 4 pala nag-ano sila, nag-sleeping slide kasi mainit. Sabi ko, i-vlog mo naman kasi wala tayong vlog sa mga bata. Kasi lagi na silang may ganap sa buhay nila. Wala sila lagi dito din. Kaya hindi ko sila mabavlog. And now I'll go send it to Royal. Ayan. I-insert ko na lang yan. Ang daming bata. Oh my God. Not gonna make it. Oh! This is wrong. I made it. Oh! I made it. Belinda, I like. Oh, that was a draw.
Holly, put it in at the end there. Oh, that's all mine. Don't do mud, TJ. From the library. And I can stand it on here. Oh. Okay. Gumawa sila ng coaster sa There's lightning. library. Ayan na. Sak. Don't move away while Daddy's giving you rice. Ang kukulit. Go, Uncle Jace. Dig in, Uncle Jace. My Nilipat. favorite, Mom. I know, Baba. Nilipat ko sa maliit na casserole. Niluto ko siya sa malaki. The bed be fat. Oh, that's enough. Yeah, that's enough, because it's not gonna finish it. Yeah, you don't need knife, Uncle. Just that's so tender. It's been hours I cooked that one. Hours? Hours. Oh, lovely spuds. Well, how do I drink? The apple crumble. I said, oh, I'm just gonna make apple crumble. So. That's not jelly and ice cream. Ay, kumain pala ako sa bahay ng you konti. waiting or No, you not? I'm alright, Auntie Mo. Thank you. Max, this is Max, right? Max! Uncle just brought him here. Yeah. Oh, Max. How is it, Han? Good? Nice, Uncle Jace. Tender, no? It's melting. It is tender. Na silang kumain, ayan yung tira nating calderettes. Ngayon, dessert na tayo habang mainit pang apple crumble. What's the Auntie Mel? No, it's all right. Ah, yeah. Thank you. Daddy first. Oh, okay. Wait, I'm waiting for Auntie Mel. Wait. I do Zachary. I'm first. How's he? I was second. Okay, wait lang, guys. Here, hold on. I'm gonna do Holly first because she was here first. Come on, Baba. Almost. Have that one first. Okay, go to Daddy. Can we come back for a second? Yeah. Hold that thing, Sa. Hold. Yep. That's enough for now because I don't want you to waste my baking. And some cream, please. That's all you want? No, wait, hold it, please. Wait. Try that close Save out. it. Nothing. Okay, get that whole side. Please. Please. Oh, where's yours, hon? Look at that. Ooh. Ayan yung ice cream. Ayan yung cream. Ayan na si Holly. Where's yours, hon? I can do my own. Dad, tell not who. Can you get Daddy's plate, bowl, please? Okay. Oh. Pass the parcel pala to. You guys are while I'm doing this. That's enough, Zach. That's a lot. Mahulog ko, my God. Right. Tapos na sila. Kung kakain pa lang. Tapos na ang lahat. Ayan ka dyan. Uncle Jace, Auntie Mel. Si Holly, pangalawa niyang ice cream. Yung dalawa tahimik. Oh. Yeah. Hi, Maxie. How about you, Max? Oh, wala siyang dinner pa. He's had dinner. You had dinner? Okay, kain guys. Tapos lang yung kumain. Akala ni Jan hanggang bukas yung aming apple crumble. Hindi na to hanggang bukas, guys. Yan na lang yung natira. Say good night na. Say see you guys. Thank you. Say thank you na, Please, Chris. guys, thank you. Please, like, please, subscribe. Oh, your eyes are so tired. See you on the next one. Bye. Bye, Holly. Bye. Bye. 8 o'clock na, guys. Pero may, may araw pa.
May araw pa. Today, and I've got one. I'll say on there. Mag-aalas 8 na pala. Ang ganda pa ng araw, pero malamig ang hangin. Because I think I do want you next to me.